Buhay na buhay yung dagat. Doon banda may naglalambat, may naliligo, may nangunguha ng similya, at syempre may nagbablog. Yo, what's up? At may mga dumadaang turista. Shoutout sa inyo. Shout out. Hi kayo sa camera, oh. Hello fans. What's up? Hi! Mga deadma. Tara! Naman, Taklis. Taklis boys. Tignan natin kung ano makukuha naman nila. Yun doon kanina, fingerlings. Hanap buhay nila, kumuha ng fingerlings. Ito naman, lampat. Tignan natin yung bulsa. Bulsa, ibig sabihin, diyan mo na makikita yung pinakang huli nila. Marami na kayong nahuli, idol. Marami na kayong nahuli. Hipon. Idol. Ayos. Makatortor. Nice. Dol, na, solidong breezy. Dito. Hipon. Uy, idol.